Balak mo ba mag-install ng GPU sa computer mo at hindi mo alam kung paano? Gusto mong malaman? Keep watching, but before that, intro muna. Before natin i-install guys ang GPU, talakayin muna natin kung ano ba yung GPU. Yung GPU guys, ang ibig sabihin po is Graphic Processing Unit. Okay, ito po yung naka-specialize po para mas mapabilis po yung pagbigay ng CPU natin ng display papunta po sa monitor natin. Intended din po ito para mas mapataas natin yung frame rate ng computer natin. Okay, so yung design wise naman po sa mga GPU or graphics card or tawag ng iba nito is video card is nakadepende din po sa brand. Okay, so mayroon po itong 1GB, 2GB, 216GB ata yung iba nito, hindi ko na alam. Okay, pero most of the time ginagamit natin is nasa 2GB lang, 4GB mga ganyan. So depende din po yan sa presyo. Okay, depende po sa budget natin kasi may kamahalan din po yung GPU or graphics card. Okay, para the purpose po ng demonstration natin ngayon or yung sample natin dito, yung gagamitin natin ngayon is the GTX 750 Ti Dual Fan. It is a 2GB video card guys. High definition na rin po ito with PCI. Okay, kailangan na po ito ng PCI cable. So yun, and dito sa computer natin, dyan natin ilalagay yung graphics card. Dyan natin siya i-input, dyan natin siya isasalpak. Okay, so madali lang naman actually yung paglagay. So kahit anong brand siya, kahit dual fan man siya or single fan or kahit yung mga generic, dyan lang naman talaga siya ilalagay. And yun, bigyan natin, meron tayong actual video kung paano natin ilalagay yung graphics card. So after the installation of the graphics card guys, meron pa din tayong after dyan is i-install din natin yung drivers dito. Alright, so installing the video card guys, make sure na yung fan niya is nasa ilalim. Okay, most of the generic or kahit yung mga high definition video card or graphics card or GPU, ganyan po yung positioning. Okay, depende po yan sa board na ginagamit natin. Alright, so dito make sure lang na naka-in position po yung lahat before natin siya itulak talaga or before natin ipasok. Okay, so dahan-dahan lang yung pag-push natin hanggang po marinig natin yung tunog po ng lock na nasa right side natin. Okay, so yun nga, make sure lang na naka-position yung lahat before natin siya itulak na para hindi po masira. Make sure lang yung pin is nakatutok mismo doon sa slot na available sa board natin. Okay, so once na nakalock na po siya dun na part, pwede na natin po siyang i-screw sa likod. Okay, para make sure po na hindi na po siya malaglag. Okay, by the way guys, yung video card natin is available nga, sabi ko nga kanina, meron po siyang VGA at saka HDMI. So this monitor or this CPU is gagamitin natin for dual display. So yung gagamitin ko dyan is yung VGA at saka yung HDMI nya. Yan, so after natin yan ma-screw, ilalagay natin kakabit natin yung PCI cable dun sa video card natin kasi yung video card na ginagamit natin, itong video card yung 750 Ti na GTX, kailangan po niya ng power source kasi dual fan nga po siya. And medyo malaki po yung graphics card na ito. Hindi po kagaya ng may mga generic kasi na mga video card na hindi na kailangan ng power source. So after that, we gonna reinstall yung cover niya. Okay, so yun, actually guys, after natin ma-install yung video card, okay, for example, na-install na natin lahat, nabalik na natin lahat, yung next step natin dyan guys is to install the drivers. So yun pa, isang tips po dun is make sure na yung drivers ng video card natin is naka-install. Kasi kahit naka-install na yung video card natin, yung hardware natin, kung wala po yung software na kailangan, hindi rin po siya magfa-function ng mabuti.
So yun na nga guys, after natin ma-install yung graphics card or GPU natin sa PC natin, sa computer natin, the next thing na gagawin natin is to install the driver. So kung wala tayong driver na available, okay, for example, second hand po yung pagkakabili natin ng graphics card natin. Kasi most likely guys, pag brand new po yung pagkakabili natin, mayroon po niyang installation na talaga yung nasa CD po yan, yung driver niya. So kung wala naman, hindi naman available, second hand yung pagkakabili natin, punta tayo sa Google Chrome natin, din hanapin natin yung driver niya. So pwede natin i-type yung brand name, yung model niya, then lagyan lang natin ang driver, tapos merong lalabas. In this case, ito po yung clinic ko, and right now downloading na po ito. Okay, so after po ito ma-download, i-install lang natin. Yes ka lang ng yes dyan, hindi ka pwedeng mag-no. So ganyan naman po talaga pag installation, bawal mag-no, puro yes. Alright, so after natin ma-install guys yung driver, okay, to confirm, makikita natin yan. Pag na right click natin, makikita natin na meron na siyang NVIDIA control panel. So meron na pong sariling control panel yung yung graphics card natin. Tapos ito po yung lalabas. So dito makikita natin na dalawa po yung computer na icon dito, kasi naka dual monitor po tayo. So pag bagong pasok ka pa lang dito guys, naka-check or ito po yung naka-select other application control setting. Yan po. So yung gagawin natin, use NVIDIA settings guys, tapos ito yung control natin dito. So graphics natin. So makikita nyo dito sa sample, ito po yung control natin. Okay, kung gaano ka light, gaano ka bright, or ano yung color na gusto natin na naka-display sa computer natin. Gusto natin yung tama lang, okay, yung nasa 50% lang, or kung gusto natin na very talaga siya, very bright, yung baga maganda talaga yung quality. Kaso nga lang, minsan kung hindi ka talaga sanay, masakit talaga siya sa mata. Like for example ito, tingnan nyo, naka full, right, naka full. I-apply natin to. Yan, makikita nyo dito na side, makikita nyo to dito sa my color. So i-try natin na i-lessen. I-lessen natin yung vibrance nya, apply natin, makikita nyo na nag-iba po yung quality. So technically you have now the display control guys, sa kung paano mo gusto yung graphics mo or yung display mo, paano mo siya gusto makita, kung bright ba siya or medyo dim siya. So yun, depende. So yun, success po yung pag-install natin ng graphics card. So once again guys, if you are gamer or gusto mo lang talaga mapalakas yung computer mo, yan, graphics installation is one of the choices. And yun, kung gusto mo rin mapalakas, syempre palakasin mo rin yung, i-upgrade mo rin yung RAM natin. So yun guys, I hope nakatulong po yung tutorial na ito. See you in my next video. If you bago ka pa lang dito sa channel ko, please do not forget to like and subscribe, and click the notification bell para updated ka sa next na tutorial ko. If you have any questions, suggestion guys, please feel free to comment down below, para naman po alam ko din kung ano yung gusto nyong makita sa next na tutorial natin. Once again guys, maraming salamat. This is Niski TV signing out.